Kailan ka last time nakatanggap ng love letter? O kaya, kailan ka last time nagpadala ng love letter? Noong taong 2000, ang madalas na gamit sa pagpapadala ng letters ay through email. Compared ngayon, mabagal pa ang internet noon. Medyo bago pa kasi ang concept ng internet email noon. Pero compared sa post office, mas mabilis magpadala ng sulat sa internet email. So, imaginein mo, sa gitna ng kung anong ginagawa mo, may biglang pumasok na email. Galing ito sa isang kakilala mo. At ang subject, I love you. Ang message, check the attached love letter coming from me. Ang tanong, bubuksan mo ba? Ang sagot ng maraming nakatanggap ng email na ito from all over the world noong taong 2000, you guessed it, oo. At sa isang click ng email message, nauwi ito sa pag-crash ng milyong-milyong computers worldwide. Mula Pilipinas, kumalat sa Asia, sa Amerika, at hanggang Europe. All within a few hours. Mas malala pa sa pagkalat ng COVID virus. At ang estimated damage, mahigit $10 billion. Yan ang ikukwento ko. Ang sumunod na kaguluhan, panic at extensive damage sa mga malalaking institusyon. Kung sinong Pinoy computer student ang gumawa nito. At kung bakit tinawag na pinakamabilis, pinakamalalang computer virus sa kasaysayan ng mundo. Ang made in the Philippines na I love you virus. On that day, a computer virus so simple yet so powerful swept across cyberspace with lightning speed and landed in every net-connected computer in the planet. And there it waited for nature to call. The virus was cloaked in a file that was labeled with a sexually provocative title, I love you. Nagumpisa ang lahat sa isang thesis proposal ng isang estudyante sa isang computer college. Noong mga February 2000, si Unel de Guzman, 23 years old, nag-submit ng thesis proposal para sa pag-develop ng isang computer program. Ang proposed computer program na ito dapat magbibigay ng libreng access sa internet. Ito ay dapat sana sa mga tulad ng estudyante at iba pang, sabi nga niyan cannot afford na magbayad ng connection fees. Pero, doon sa thesis proposal ni Unel, sinabi niya na ang paraan para makuha ang libreng internet connection ay ang paggawa ng computer program na magsisneak in sa mga internet accounts. Kapag secretly nakapasok na ang program sa internet account, nanakawin at gagamitin ng user ang nakuhang password. Ang thesis objective ni Unel, and I quote, use it to steal and retrieve internet accounts of the victim's computer. End of quote. Okay ba? Magnakaw ng password ng ibang taong nagbabayad ng internet? Okay ba yon? Siyempre, ni-reject ng college teacher ni Unel ang thesis proposal. Illegal daw ito at ito ay unethical. Sabi pa sa isang note ng teacher, we do not produce burglars. Matapos yan, nag-drop out noon si Unel sa school. Pero para mas maintindihan natin kung paano nangyari ang lahat, bigyan ko muna kayo ng situation ng internet technology noong taong 2000. Noong mga taong yon, mabagal pa talaga at talagang iba pa yung paraan ng pag-connect sa internet. Ang tawag dyan, dial-up internet connection. Sa mga hindi pamilyar sa dial-up internet, ganito yon. Isipin mo, ang isang gabi nung late 1990s or early 2000, tahimik ang bahay, tapos
Lalapit ka sa computer, i-on mo ito at hihintayin mo munang mag-boot. Mga ilang minuto nun, pagkatapos, i-click mo na yung icon na may nakalagay na connect. At dun mo maririnig yung tunog na para sa marami ay nostalgic. Parang ganito. Yan mismo yung tunog ng dial-up internet. Ang dial-up internet ay isang uri ng koneksyon na gumagamit ng telephone line para makakonek ka sa internet. So ibig sabihin, kapag online ka, busy yung telepono, walang makakatawag. At kung may tumawag man, pwedeng maputol yung internet mo. Mabagal ito sobrang bagal kung ikukumpara sa internet natin ngayon na isang click lang. Yung simpleng pagbukas ng isang website, nako, pwedeng tumagal ng ilang minuto. Ang pag-download ng isang picture, nako, aabutin talaga ng siyam-siyam. Kaya nung panahon ng dial-up, maingat ang mga tao sa bawat click. Kasi baka mabigat ang files at abutin ka ng maraming oras para mabuksan ito. At syempre noon, hindi pa uso ang social media. Wala pang idea ang karamihan kung ano yung tinatawag na phishing, yung mga tinatawag na malicious software, at lalo na yung hacking. Ang email noon, literal na liham. Personal, direkta, at pinagkakatiwalaan ang sender. Kaya nung araw ng May 4, 2000, nang makatanggap ng email ang maraming tao mula sa isang kakilala, meaning nasa contact list nila, isang email na nagsasabing, I love you, na may text na, kindly check attached love letter coming from me. Siyempre, klinik nila. Ang hindi alam ng mga ito, isang malicious software na ang nakapasok at nag-attack sa computer nila. Agad-agad. Lahat ng files sa computer na damage at nabura. Hindi na ma-recover. Isipin nyo, kung may importanteng photos, documents, office records, mga confidential files, nako, wala nang lahat yon. Magpapanik ka talaga. Pero ang mas malala, ang I love you virus na ito, tinawag rin na love bug. Mabilis at automatic na nagpadala ng parehong email letter na I love you sa lahat ng contact list mo. At dahil syempre trusted ka ng mga unknowingly pinadalhan mo, klinik din nila yon. At sinend din nila sa lahat ng contact list nila. At lahat ng nasa contact list na nag-click, sinend din sa mga kakilala. So parang ganun yung nangyari, naging domino effect. At ganun kabilis kumalat ang love bug. Napakabilis. Parang highly contagious na sakit na gumapang sa internet. Na sa sobrang bilis ng pagkalat, in a few hours, umabot ito sa computers ng malalaking institutions, ng mga kumpanya, at kahit government and military agencies across the globe. Isa-isang pumutok ang balita sa international news na may massive computer virus na kumakalat. Sa Hong Kong, kasama si tinamaan ang Dow Jones at ilang communication firms. Sa Denmark, tinamaan naman ang Parliament at iba pang telecom companies. Sa United Kingdom, nag-shutdown ng email servers ang House of Commons. Parang House of Representatives yan dito sa atin. At sa US, tinamaan ang servers ng mga military bases. Nako, US Army, Telecoms, Ford Company. At etong malala, CIA. Isipin nyo na lang ang lahat ng napaka-importante, yung mga confidential at kahit state secrets na nabura pa. Hindi na-recover. Kaya nagkandara pa ang mga computer security experts sa mga international agencies na ito na agapan ang pagkalat ng damage. At ang isang way para mahinto ang pagkalat, isara ang computer servers ng mga institusyon na apektado. Kaya naparalisado ang mga operations sa mga kumpanya, ng mga institutions at government agencies dahil lang sa isang email. Ang estimated damage, grabe, bilyong dolyar. Around 10 to 15 billion dollars. And that time ang damage, nako, sobrang laki na ng halagang yan. Lahat ng ito dahil klinik ang isang attachment na may pangalang I love you. Naging headlines ito sa mga international news
at tinawag itong the fastest spreading virus of all time. Matapos makagawa ng antivirus sa mga computer experts, naging priority na ng karamihan na hanapin kung saan galing yung virus at sinong gumawa nito at bakit. At dito na nga pumasok ang US FBI. Inaral nila yung I love you virus code na sinabing hindi naman daw masyadong komplikado. Sa code, may mga signs kung saan ito galing. At may nakitang terms na Barok, Philippines. Ito pa, may email address rin na ang pangalan ay spider@super.net.ph. At ang host server na ginamit para ikalat yung virus, Sky Internet, na agad nag-offline nang madetect ang virus, kaya hindi na scrape o nanakaw ng I love you virus ang mga passwords nila. So, obvious naman kung saan nag-originate ang virus, di ba? Dito, sa Pilipinas. Ngayon, nag-contact agad ang FBI sa counterpart nito na NBI dito sa atin. At agad silang nagsagawa ng investigasyon. 4 days matapos ang pagkalat at distraction na dala ng love bug, na-trace ang origin ng virus sa isang computer sa isang apartment sa Pandacan, Manila. Ni-raid ng NBI at mga pulis ang apartment na ito. Pero wala silang nakitang computer doon. Kaya lang, may nakitang ilang disket ang NBI. At doon, sa mga disket na yon, nakita ang code ng I love you virus. Sa mga hindi inabutan yung disket, ang disket po ay parang sabihin nating USB storage ngayon, kung saan pwede mong isave yung mga computer programs and content. Unang pinaghinalaan, yung nakatirang bank employee sa apartment, si Rionel at yung girlfriend niyang si Irene. Pero eventually, nalaman na ang totoong gumawa ng virus ay si Unel, na kapatid ni Irene at nakikitira at nakikigamit lang ng computer sa apartment na yon. Doon rin na-discover na isang dropout na computer student at miyembro umano ng isang underground hacking group na may pangalan na Grammarsoft, si Unel. At sa investigasyon, naungkat ang original thesis proposal ni Unel. Ang rejected thesis proposal na ang objective ay pumasok sa mga internet accounts para magnakaw ng passwords. Kaya tinawag rin ang I love you virus na Trojan type of virus. Base kasi sa mythological Trojan horse na nagkunwaring isang harmless na bagay pero pag nakapasok ay saka mag-a-attack. Na-describe din ito na worm type of virus kasi once makapasok, mabilis itong gumagapang sa loob ng computer. Magdi-delete ng files, mag-replicate ng sarili at magsisend ng duplicate virus sa lahat ng contact. Ganun kagrabe. Noong May 11, 2000, nagpa-press conference ang abogado ni Unel. Pero si Unel, halos hindi nagsalita. Tiko mambibig. Nang tanungin siya kung posibleng aksidente niyang nailabas ang virus, sabi lang ni Unel, posible. Inaresto ng NBI si Unel pero ang catch, hindi alam kung anong kaso yung isasampa sa kanya. Kasi noong year 2000, wala pang batas dito sa atin laban sa computer hacking. Kaya alam nyo ang sinampang kaso, malicious mischief at violation of RA 8484 o Access Device Regulation Law. Pero mga 2 months after siyang maaresto, na-drop din yung kaso laban kay Unel. Hindi dahil walang sala, kundi dahil walang malinaw na batas na nagsasabing krimen ang ginawa ni Unel. At doon na nga nagsimula ang pagbabago sa isa sa mga unang naging tugon ng Pilipinas. Ito ay ang Republic Act No. 8792 o mas kilala bilang ang Electronic Commerce Act of 2000. Ipinasa ang batas na ito sa parehong taon na kumalat yung love bug virus. Sagot, para magkaroon ng accountability ang mga computer hackers. Layunin ng E-Commerce Act na kilalanin at bigyan ng legal na bigat ang electronic transactions at yung mga electronic documents, mapa-commercial man o non-commercial yan.
Pero higit pa roon, isinama rin sa batas yung parusa laban sa unlawful use ng electronics data at systems. So sa madaling salita, unang hakbang pa lang yun ng Pilipinas para sabihin na, teka, may pananagutan ka sa mga ginagawa mo sa digital space. Matapos madrop ang kaso kay Unel, hindi na bumalik ng college si Unel. Naglaylo siya ng maraming taon. May mga usap-usapang na-recruit daw si Unel ng isang malaking tech company dahil sa galing niya sa computer. At meron pang chismis na nasa Germany siya. Meron ding nagsabing nasa US at baka nasa NASA o yung National Aeronautics and Space Administration. At meron pang sinasabing kinuha na raw magtrabaho sa Microsoft. Ito yung tech company kung saan naghasik ng napakalaking damage ng I Love You virus si Unel. Pero noong 2020, 20 years matapos magimbal at magkagulo ang mga malalaking kumpanya at institusyon sa mundo, isang tech journalist ang nakahanap kay Unel. Sa isang report ni Geoff White, nahanap niya si Unel sa isang maliit at masikip na mobile shop sa isang lugar sa Quiapo, Maynila. Nalaman na si Unel yung nagpapatakbo ng mobile shop na ito, kasama ang isang staff. Pumayag noon magpa-interview si Unel sa reporter. At siguro dahil 20 years na rin naman yung nakaraan at 44 years old na that time si Unel, pumayag na siya sa interview. Marami na siyang ni-reveal. At dun sa interview, inamin niya yung lahat at ang tunay niyang plano. Sabi ni Unel, ang unang plano lang talaga dapat ay local lang yung target. Ibig sabihin, yung mga Pilipinong kachat lang niya dapat yung target online. Sabi niya, may nagawa na siyang virus pero ninanakaw lang nito yung passwords na gumagana sa local dial-up connections. Local lang. Pero before May 2000, sabi niya sa interview, binago niya ang code. Nagdagdag siya ng auto-spreading feature at sinamantala niya yung nakita niyang butas o kahinaan ng noon ay Windows 95 OS operating system. At pumili siya ng subject line na may global appeal. May appeal. Sabi niya, naisip niya na maraming tao ang gusto ng karelasyon. Gusto ng pag-ibig, ng love life. Kaya I love you ang pinangalan niya rito. Una raw niya itong pinadala sa isang tao sa Singapore at matapos nun, lumabas siya para makipag-inuman. Lumabas lang siya and then, saka na lang niya nalaman kung gaano kagrabe yung impact ng virus nang sabihan siya ng ina na nasa news, nasa balita na at pinag-aanap na ang computer hacker na gumawa ng I Love You virus. Sinabi pa ni Unel sa interview, nagsisisi raw siya sa ginawa niya dun sa virus dahil nagbigay ito ng negatibong global attention sa kanya. So syempre, na-challenge ako na hanapin rin si Unel. Ngayon, 26 years matapos kumalat ang I Love You virus. Alam niyo una kong pinuntahan yung mobile shop sa Quiapo kung saan siya last nakita. Inikot ko yon. Lahat ng pagawaan ng phones, mga gadgets sa Quiapo, lahat yun pinuntahan ko. Pero karamihan ng mga nakapwesto doon, ang sinasabi sa akin, mga bagong technicians na sila. Yung iba naman, hindi na daw talaga nila kilala si Unel. Yung iba, familiar sa kanila. Nabalitaan nga daw nila na dating may pwesto doon si Unel pero hindi na nila naabutan. Sa pag-ikot ko, isang technician at programmer ang nakilala ko. Tropa daw siya noon ni Unel at kasama sa grupo ng mga programmer. Alam niyo yung kwento niya. Nung pumutok yung I Love You virus, nawalan sila ng komunikasyon. Nangihinayang nga raw siya kasi talagang magaling si Unel. At siya yung pinakamagaling na programmer, sabi niya sa akin. Sa tuwing may hindi sila alam o kaya hindi kayang ayusin, talagang si Unel yung takbuhan nila. Sunod kong pinuntahan yung address ni Unel sa Pandacan, Maynila, kung saan siya naaresto. Remember, ng NBI noon. Nandun pa rin yung maliit na apartment, napuntahan ko pa rin. At yung sinasabing matagal niyang tinirahan. Pero ang sabi, matagal na raw wala ang pamilya ni Unel doon. Sabi nung kapitbahay na nakausap ko, tiyahin na lang daw ni Unel ang naiwan doon. Pero dahil nagkasakit
ay umuwi na raw sa probinsya sa Marinduque. Mga 2 years na ang nakalilipas. Sabi naman ng kagawad ng barangay, pre-pandemic pa niya huling nakita si Onel. At may pwesto pa nga raw ito sa isang malaking mall sa Maynila. Kaya ang ginawa ko, pinuntahan ko naman yung mall na yon. Pero gaya ng inaasahan, wala na rin ang pwesto niya roon. Kwento ng isa sa may pinakamatagal na pwesto ng phone repair shop doon sa mall na yon, 2019 niya pa huling nakita si Onel. So most probably pre-pandemic pa nga. After nun, may bali-balita umanong pumunta si Onel sa US at doon na raw nagtrabaho. Sabi nga ng isang international computer expert, hindi naman masyadong komplikado ang I love you virus. Mabilis nilang na-trace kung saan ito galing at mabilis ding nakagawa ng antivirus para magamot ito. So ang tanong, paano ito naging pinakamabilis at nakagawa ng pinakamalaking computer virus damage sa history ng mundo? Sagot, dahil sa love. Sino ba naman ang hindi mag-iisip na baka may kaopisina ka o kaya kaibigan o kaya kakilala na may gusto pala sa'yo kapag nakatanggap ka ng ganitong email? Sabi nga ng iba nakakakilig, di ba? At hindi pa aware ang mga tao noon sa mga hacking at scams. Kaya pinagkatiwalaan nila ang email na pinadala sa kanila. Kung babalikan natin ang I love you virus, makikita natin na hindi lang ito kwento ng isang malware. Ito ay naging wake-up call. Wake-up call sa lahat na maging aware sa bilis ng development ng internet at digital technology. Na kahit malaki ang kontribusyon nito sa development ng society, maaari ring malaki ang damage nito kapag hindi kayang sumabay at naging handa ang mga tao at ang mga institusyon. At makikita nga natin ngayon yan sa nangyayari. Sa dami ng iba't ibang paraan na magamit ang internet, ang social media, ang technology para mang-scam at mang-hack. So kayo ba? Kung makakatanggap kayo ng I love you message sa inyong mga email na galing sa isang kakilala ha, ang tanong, bubuksan nyo ba? Nabiktima ka na rin ba ng scam? Or nahack na ba ang account mo? At anong tingin nyo sa kinahinatnan ng I love you virus? At ng creator nito? Ang tanong, nasaan na kaya siya talaga ngayon? Share na ninyo ang inyong mga comments sa ibaba, mag-like at mag-share, mag-subscribe na rin sa aming YouTube channel. Ako si Jesse Cruzat at ito ang Philippines' Most Shocking Stories.